maglalaba ulit kami. Maglalaba ulit kami ng bike. Aming kusutin ng bunggo. Oy, hi kayo dito. Wala yan, tamang pang-gallery lang yan. Hindi nag-upload. Yan, bike-bike tayo. Punta tayo sa sa manok. Manok na pula. Punta tayo sa manok. Mag-tour tayo doon. Tingnan natin kung isa na ang manok. Scary bells na. Okay lang. Mamaya, pag mag-video. Di mamaya na lang doon. Oh, saan mo na? Parang si ano. Yung rakista. Oo. Kasi yung jacket niya taas yung bag. Itago mo yung ganito mo. Itago mo yung buhok mo yan. Yung Yun lawit. yan. Itago mo yung lawit mo. Nakaangat kasi yung buhok ko. Yan. Yan. Okay na. Yan. Butik na yan. Ah, si ano nag-picture ay nag-video ko? Matingin na. Parang si ano. Yung rakista. Oo. Kasi yung jacket niya taas yung bag. Itago mo yung ganito mo. Itago mo yung buhok mo yan. Yung Yun lawit. yan. Itago mo yung lawit mo. Nakaangat kasi yung buhok ko. Yan. Yan. Okay na. Yan. Butik na yan. Ah, si ano nag-picture ay nag-video ko?